piansalang epekto ng cancer sa suso sa mga survivors at sa kanilang pamilya? So anyone from the panel po can answer. So to repeat the question, ano-ano ang mga potensyal na pangmatagalang epekto ng cancer sa suso sa mga survivors at sa kanilang pamilya? For the patient, ano to yung nagkaroon ka ng cancer, ang kanilang laging iniisip, baka magkaroon sila ng recurrence. So, yung isang kaibigan ko, sabi niya, kamusta ka na? Tinanong ko. Sabi niya, siyempre, hoping na huwag magkaroon ng recurrence. Pero ang akin lang, kung well-supported ka ng family mo, lahat naman tayo magkakasakit. Kaya huwag naman mas maaga or what. Pero kung maganda ang support ng family mo, meron kang breast cancer support group, paano yan? Medyo mas magaang yung journey mo sa breast cancer journey. So, for our next question, paano ako magsasagawa ng self-breast surgeries right here? Okay. Doc, as a follow-up lang po, is there any right position for us to do it? Nakahiga po ba or nakatayo? Mas better po if you do it both, nakatayo at saka nakahiga. Tapos, yung nakataas ang arms at saka yung nakababa ang arms. Kasi po kasama sa breast exam yung pagkapat ng kilikili at saka yung kulani dito above the collarbones. May mga positions na mas magandang makapa yung under the breast at saka yung on top of the breast kung nakatayo o nakahiga. Ang next question po, posible bang magpasuso pagkatapos ng diagnosis sa paggamot sa cancer? So, siguro ang magandang i-breakdown natin yung tanong is first yung during chemotherapy pa, yung sinabi ng paggamot. Next would be yung surgical treatment. And next, if possible, na nag-radiotherapy. So, si Dr. Bautista po to answer. Okay, so para sagutin yung tanong, if una safe ba na mag-breastfeeding during chemotherapy? So syempre as much as possible, we don't advocate na mag-breastfeeding yung patient during chemotherapy. Kasi pwede pong lumabas yung toxins ng chemotherapy doon sa breastfeeding. So alam natin na yung chemotherapy, cytotoxic drug yun. So hindi siya makakabuti sa baby. And at the same time, pati yung pregnancy kapag as much as possible, advice namin na hindi magbubuntis during chemotherapy kasi yung mga drugs would be teratogenic or makakasama doon sa baby. So when it comes to receiving during treatment, hindi rin. After treatment, wala actually studies how long kung pwedeng okay lang siya pwedeng mag-resume ng breastfeeding. So siguro usually yung iba mga after 1 year or 2 years, pero by that time hindi na rin sila nag-breastfeeding noong time na yun. So we don't advise na mag-breastfeeding during treatment. So for radiotherapy, for radiotherapy, so for the duration ng pagbubuntis, bawal mo nang mag-radiation therapy. Kaya po nabanggit kanina ni doctoral speakers natin ng surgery na para sa mga pasyente na kahit merong early breast disease na pwede sanang breast conservation treatment, pero halimbawa nagbuntis, mas prefer natin na mag-mastectomy na dahil hindi pwede mag-radiation pagkatapos dahil syempre yung baby makakapagpuhan talaga ng radiation niya. Hindi katulad ng chemotherapy na merong mga klase ng chemotherapy na pwede maibigay halimbawa sa certain stage ng pregnancy. So kapag pregnant yung patient, we really avoid radiation therapy at all costs. So kahit lagyan namin ng shielding, meron talagang tatalos dyan na makaka-apekto sa bata. Pero pagkatapos ng radiation therapy, kada session naman yan, parang yung x-ray or CT scan lang yan. Paglabas ng treatment room, halimbawa, wala ka ng radiation treatment. So halimbawa, kung meron kang anak, nagpapasuso ka, kahit nag-radiation ka, hindi naiipon sa katawan yung radiation. So pwede kang mag-breastfeed, hindi magkakaroon ng radiation doon sa gatas ng ina. okay, so for
For the surgery. Matapos po ba magpa-opera, pwede po ba mag So after surgery, pagkatapos maoperahan, you still have one normal breast, right? Halimbawa, isang breast lang yung naoperahan or natanggal. However, kailangan mong mag-focus sa pag-recover mo na sa sarili mo sa surgery na ginawa sa'yo. So recovery after mastectomy usually takes 3 to 4 weeks, 5 to 10 days if you want to return to normal activity, but full recovery nasa 3 to 4 weeks yun. So it is not advisable to do breastfeeding during the recovery period. And when you say after the recovery period naman, 3 to 4 weeks, if chemotherapy will be indicated, hindi ka rin kasi makakapag-breastfeed. You have to start the chemotherapy as soon as possible. So, for our next question, are there any advancement in breast cancer research or new treatment options that people should be aware of po? So, ang maganda po actually sa breast cancer is madaming bagong gamot na available na pwedeng ibigay sa mga pasyente. Siguro narinig nyo na yung immunotherapy, which is yung, kumbaga, mas makabagong gamot ng pag-treat ng cancer. Ito ay ginagamit yung immune system mismo ng pasyente to fight off cancer cells. So, kumbaga, meron din immunotherapy, bago yon. Meron din yung mga targeted therapy. So, kanina nabanggit yun, trastuzumab. Tinatarget niya yung, siya ay anti-HER2, tinatarget niya HER2 cells kung positive yung patient doon. So, isa yung sa targeted. Ibig sabihin yung target is, tinatarget itself lang yung HER2. Unlike yung chemotherapy na alam natin lahat, pinapatay niya yung cancer cells, pinapatay din niya yung normal cells. Yung targeted is may specific mutation doon sa cancer cells ng pasyente na tinatarget. So, kumbaga yun yung bago ngayon. So, meron din mga CDK4/6 inhibitor na tinatawag. May tinatarget na CDK4/6 doon sa cells, and then ito ay oral. So, may mga bagong discoveries na pwede natin specifically i-target yung mutation na yun para one, mas effective yung treatment. Pangalawa, mas lesser yung side effects kasi tinatarget lang na yung specific na mutation na yun, hindi na tinatarget yung ibang normal cells. So pagdating sa cancer, sa breast cancer, or kahit anong klase ng cancer, madaming bago na pwedeng i-offer sa mga patients natin. And ongoing pa rin naman yung mga research natin to discover new treatment options sa mga patients natin. Okay po. So, for our next question, pagka-edad ng 35, alam naman po na need natin magpa-mammogram. Paano po pag maliit ang breast? I think this is a question for Dr. Ursula. Pagmaliit daw yung breast. Hindi naman actually problema yung maliit na breast. So, maliit lang yung breast mo or malaki yung breast mo, kaya naman silang mammogram. Meron lang talaga yung sobrang flat na breast. Pero, so hindi nagiging adequate or hindi nagiging optimal yung imaging for that. So that's why yung attending physician, sinusupplementan natin ng ultrasound. Pero naman, as much as possible, no matter how small the breast is, we try our best to. And we have small paddles rin. So, hindi kagaya po nun na may large lang. Ngayon, may extra small paddle, medium paddle to accommodate the size of the breast. Ayan. Thank you po, Dr. So, we have another question for you. Kung gipit sa pera, anong uunahin ko sa pagitan ng breast ultrasound or mammogram? Kung screening for breast cancer lang talaga ang reason for doing the examination, mammogram should still be the first imaging modality for screening for breast cancer. Pero depende sa sitwasyon ng pasyente. Minsan po, may mga bukol po na nakakapa na po agad. Ideally, either po mammogram or ultrasound pwede po. Depende po sa advising po ng attending physician na pinagpakonsulta niya. Pero kung screening lang, mammogram should be first.
May other members po po ba ng families who would like to add? Like na mastectomy o pagtanggal ng breast. Anyone po from the panel can answer? Side effects po. Side effects, not complications, diba? Side effects. So side effects would be more on the psychological effect to the woman. Mahirap kasi yun nga, you have to be mentally prepared and emotionally prepared kasi after the mastectomy, you feel that a part of you is missing. So yun nga, you feel mutilated. So you have to be prepared emotionally and mentally. So that's one side effect, quote unquote side effect that I can think of. In my experience, iba't iba yung characteristics or ugali ng tao. So some women who come in are what you call matapang or malakas ang loob. Kahit mag-isa lang sila nagpapacheck up, tuloy-tuloy yung treatment nila from surgery to chemotherapy. Mag-isa lang silang pumupunta sa clinic, kaya na nila. But some patients, merong mahina talaga ang loob. They need emotional support from their families. So we encourage them to have family conference with us para ma-encourage din namin na sana at least one family member would be there during the patient's journey para makapagbigay ng moral and psychological support. Kasi ito talaga yung makakatulong sa patient na matapos yung treatment niya. I have encountered patients na early stage, but they choose not to get the biopsy done or undergo the therapy simply because wala silang relative na mag-aalaga sila. Halimbawa, siya na lang yung natitira orphan or siya na lang yung natitira sa family niya. Walang close relatives in the area. So yun po. Ayun po. Thank you, Doc. And for our next question, ano ang mga side effects ng endocrine therapy and chemotherapy? At saka po, ang follow-up question, gaano po katagal need sumailalim sa chemotherapy after ng therapy? So, one, anong side effects ng endocrine therapy? So, ito muna. Yung gamutan kasi ibibigay natin sa pasyente, chemotherapy, endocrine therapy, kano katagal, kano kahaba, iba-iba. So, depende doon sa profile ng pasyente. Ano ibig sabihin, anong profile ng pasyente? Kanina nabanggit yung kung estrogen receptor positive, progesterone receptor positive, HER2 positive yung pasyente. Doon sa tatlong yun, magbabase kung ano yung pinakamagandang combination ng gamutan na ibibigay sa patient. So, iba-iba. Kasi pwede kang positive, negative, pwede kang lahat negative, pwede kang positive, positive. So, doon magbe-base kung ano yung specific treatment na pwede mong matanggap. Next is yung stage. So, doon din magbabase kung anong treatment. Madaming pwedeng treatment protocols na ibigay. So, pwedeng either mauna yung chemotherapy and then surgery and then radiation therapy or pwedeng surgery and then chemotherapy and then hormonal. So, iba-iba. Ano ibig sabihin nito? Kung merong 5 breast cancer patients, yung 5 yun, iba-iba sila lahat ng gamutan. Kasi una, syempre hindi pare-pareho ang edad yung mga pasyente nyo. Hindi rin pare-pareho yung functional capacity ng pasyente or kung ano yung kaya niyang tanggapin or hindi. Pangatlo, syempre when it comes to treatment, isa sa mga lagi iniisip ng mga pasyente would be the cost. And pang-apat, syempre yung tinatawag ng mga side effects. So sige, punta tayo sa hormonal. Anong side effects ng hormonal? So binibigay ito kapag ang pasyente ay ER positive or PR positive. Ibig sabihin, kung mas madaling maintindihan, positive dun sa cancer cells na yun. Ibig sabihin ng cancer cells, gusto niya yung mga hormones ng babae. Yun yung nagpapaproliferate sa kanya. So ang gagawin natin, tatanggalin natin yung source ng hormone na yun. So bibigyan natin sila ng kumbaga anti-hormone para tumigil yung pag-produce ng hormone. So ang mga ina-advise natin sa patients na yan, kumbaga para ang mangyayari yan, ano mga side effects? Para silang magme-menopause. Kasi diba, menopause is yung time na nawala na yung mga hormones dun sa body mo. So yung mga side effects ng menopause, yun yung pwede nilang
maranasan. And yung fatigue or yung parang feeling pagod lagi, isa yun sa mga side effects. Or arthritis, parang sumasakit yung mga kasukasuan. Kasi nga parang pinapamenopause natin sila. Parang tatanggalin natin yung sources ng hormone. So isa yun sa mga pwede nilang side effects dun sa hormonal. Chemotherapy. Depende po sa chemotherapy kung anong side effect ang pwede mo maranasan. So may mga chemotherapy drugs na ang side effect. Siyempre alam natin yan, nausea and vomiting, pagsusuka, pagduduwal. Pero sinasabi natin sa pasyente, meron pwedeng ibigay sa inyo para ma-prevent yung mga side effects. Kung magkaroon ka man ng side effects na yun, meron pa rin tayong mga gamot na pwedeng ibigay para bawasan yung chance na magkaroon ka ng side effect. Hindi mo pwedeng sabihin sa pasyente na wala kang side effect na mararamdaman. Kasi meron. Pero kaya natin itong i-control. Hindi sila matatakot dun sa side effects. So side effect, kasi vomiting. Pangalawa, yung usual ayaw din ng mga babae is malagas yung buhok. Unfortunately, may mga chemotherapeutic drugs na maganda para sa breast cancer. Ang side effect talaga is malagas yung buhok. So, anong pwedeng gawin doon? Support, psychological support. Meron din kayo mga mababasa dyan, yung parang cold cap, yung sinusuot ng mga pasyente para mabawasan yung paglagas ng hair, pero hindi pa rin siya 100% na napaprevent yung paglagas ng buhok. So, pag ganun, sabihin na sa pasyente, uso naman yung mga wig, or mga bandana, and eventually after treatment, tutubo pa rin naman yung buhok nila. So, may iba pang mga side effects, pwede magkaroon ng singaw, mahirapan kumain, o mawalan ng gana kumain. So, kumbaga, mahabang-mahaba ang mga side effects. Pero ang maganda, meron tayong pwedeng gawin or ibigay para ma-prevent itong mga side effects. How long the treatment? Tulad ng sabi ko kanina, personalized. May mga pasyente kayo makikita na 6 cycles lang yung treatment nila. Kasi depende yan dun sa hormone status, sa age ng patient, sa capacity ng patient, meron namang 8 cycles. Or yung trastuzumab nakita nyo kanina, we usually give that for 1 year. So iba-iba po yung side effect and yung length of time ng mga patients. So i-discuss nyo yan ng Dr. Nino base doon sa, again, profile ng breast cancer na meron kayo. That's why it's very important na upuan nyo yung Dr. Nino at i-explain isa-isa yung mga possible side effects. Thank you, Doctora. So, anyone from Yung breast conserving surgery, yung pipiliin ko, sige, doc, gusto ko yung ipipreserve ko yung breast ko. Kaya lang, para kay Dr. Warren, ayoko naman pa radiotherapy. Kasi kahit ang ganda ng radiotherapy ngayon, ang pakiramdam nila yung nasa back of their mind, cobalt, di ba? Parang nakakatakot pagka ganun. Kaya ayaw na rin magpa-breast conservation dahil doon sila natatakot. How do you deal with this, Dr. Warren? Sa mga pasyente yun ang fear na kailangan nila mag-radiotherapy after breast conservation. Actually, ang magandang balita sa mga patients natin ngayon after breast conservation therapy, hindi natin talaga may aalis yung radiation treatment maliban sa mga pasyente na piling-pili. Kadalasan ito yung mga may edad na maganda yung profile ng kanilang breast tumor at saka very early yung pagkakakuha. Usually yung mga pasyente na hindi nakita o hindi nakakapa pa yung bukol na tinanggal, nakita lang sa mammogram, no? Tapos yung elderly, maganda yung klase ng bukol. So mga pasyente na to na nag-breast conservation surgery, kung makita na hormone receptor positive siya, yung sabi ng Dr. Bautista kanina, pwede silang mag-pills na lang, yung anti-hormonal pills, pwedeng wala ng radiation treatment. Pero sa karamihan pa rin ng mga pasyente, lalo na yung mga batang pasyente na very productive, no? They go to work, malaking deterrent or parang isinasaalang-alang nila yung radiation therapy after ng surgery kasi ito may mga karagdagang araw na pupunta para doon sa treatment. Ang magandang balita ngayon is yung treatment dati na karaniwang binibigay namin over 5 weeks, so 25 sessions halimbawa or 28. Ngayon, pwede na namin ibigay ng 15 sessions na, 15 days, so 3 linggo. May mga datos na sa ibang bansa na pwede na natin itong ibigay actually ng 5 sessions lang. So, pero sa ngayon,
Sa Philippines, after breast conservation surgery, nagiging standard treatment na 15 sessions na. So mas simple para sa kanila. Mas maganda na rin yung pagbibigay ng pamamaraan ng radiation therapy, pamamaraan ng pagbibigay ng radiation therapy. Yung tinatawag namin na hot spot, yung masyadong mainit na bahagi, pwede na namin kontrolin para yung pagkunat halimbawa ng balat o pagpipeklat doon sa may kilikili o pagkasulot ng balat, hindi na masyadong nakikita. Ayun. So I think yun yung parang good news dun sa mga patients natin.